forget the longings of my heart. It's you I think of night and day. I know I couldn't touch you, I know I couldn't hold you, though I wish I really could just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer. Happy birthday to you. Blow the candle. Yan, happy Father's Day. Galing po yan sa mga anak nyo, sir. Yan, galing Bahrain at saka sa Kuwait. Kuwait yun, ano po? Ayan. Ano masasabi mo? Makita. Ayan. So, basahin ko yung message sa inyo ng anak nyo. Hello, ma. Oh, birthday nyo na naman. Pang ilang taon na ba yan? 6 years na ata hindi pa tayo nagkikita ng personal. May pabaili tayo nung makasumpot kami la. Siya nga pala, happy birthday ma. Wish namin sa'yo good health and have a long life. At blessed birthday and miss na namin kayo nila papa. Ayan, papa daw, miss ka na nila. Tapos, ingat kayo lagi at saka yung dalawang bulingit, sana'y huwag kayong magsawang alagaan sila. Kahit ang kulit-kulit na nila. Happy birthday ma. Inar-arami kayo. Sana'y nagustuhan nyo ang aming simpleng sorpresa sa inyo. Ayan, bongga nga eh. I love you from Michael and Joanne. Ayan. Ayan. Oh, habaan mo yung message mo, ma'am. Punta na sana ang bayad. Oo nga. Ayan, hindi na siya bibili ng cake. Diyos ko, ayan, na-surprise nga si ma'am. Ayan. Happy Father's Day daw, tay. Ayan, kasi Father's Day daw, ayan, may gift ka na ahalak. Anong masasabi mo, tay, kay harap kayo? Ay, anak nila yan. Ay, hello. Ay, nagbabobo. Ay, nagpa-close open ah. Ikaw tay, anong sasabihin mo sa mga anak mo tay? Sa mga nag-surprise sa'yo? Mangyayang kayo dyan. Hanggang magbili nyo sa sarili nyo. Oo nga, lockdown ngayon daw doon, kaya hindi sila makalabas.